Teka. Nagamit na natin yan eh. So, andito na naman po tayo, and today we're going to discuss something that was requested, of course, by one of our friends, CLP John TV. Shout out sa'yo, napakatibay mo. And we're going to talk about reused contents, repetitious contents, fair use policy, and konti sa Creative Commons. Let's go! First and foremost, lahat naman po siguro tayo, or majority naman at least, ay naghahabol para ma-monetize. In ways, para magkaroon tayo ng revenue kay YouTube by means of advertisements. Now, there are certain policies si YouTube na dapat nating sundin at chine-check niya upon application of monetization. And yung last process is channel review. Now, meron po siyang tinitignan na specific requirements. Andyan si main theme, most viewed videos, newest videos, biggest proportion of watch hours, video metadata, but not limited to. Marami pa po siyang ibang tinitignan. But then, yun po yung mga pinaka-prominent. Ay, teka, lahat po ng pinag-usapan natin ngayon, yung links, nasa baba ah. Alright, in continuation po dun sa previous video natin which tackles about copyright strikes, copyright claims, now we're going to proceed with number 1, repetitious contents. Ano po ang ibig sabihin ng repetitious contents? Ito, yung mga na-upload na natin na content dati, ni-re-upload natin ng walang pagbabago or almost similar dun sa first video or dun sa original video na na-upload na. Syempre po, hindi na dun kasama yung mga intro at saka outro na nilalagay natin sa mga videos or sa content natin. Ano? Ngayon, ano po yung bawal or nagfo-fall sa repetitious contents? Basahin po natin to. Number 1, content that exclusively features readings of other materials you did not originally create, like text from website or news feeds. Songs modified to change the pitch or speed, but are otherwise identical to the original. Similar repetitive content or mindless content with low educational value, commentary, or narrative. Templated, mass-produced, or programmatically generated content. Image slideshows or scrolling text with minimal or no narrative commentary. Ngayon, ano po yung essence kung bakit siya pinagbabawal? Kasi po, unang-una, first point dyan is, yung user experience po, no? Nafu-frustrate si user pag nakikita niya na, uy, parang ito lang yon, kaparehas ganyan, nakita ko na to. And yun yung isa sa iniiwasan ni YouTube. Number 2, syempre parang clickbait lang siya, di ba? Magigain ka ng views kaparehas ng previous video mo, but then again, wala naman talagang nadadagdag na value. Yun po si repetitious content. Now, going to reused content. Magkaiba po sila ni repetitious content, ha? Si reused content po refers to channels that repurposes someone else's creation or content without even adding any significant commentary or educational value. O teka, baka naman may nakakalimot tayo. Kung bago po kayo dito sa channel natin, i-click nyo na po muna yung subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman po updated kayo sa mga susunod na videos natin kagaya ng ganito. Eto medyo mabigat kasi kaparehas ng copyright strike, this applies to your entire channel. At pwede po kayong ma-takedown dito. Believe me, marami pong mga YouTubers ang bigla-bigla na lang pinapadala ng sulat. One day, bigla na lang silang makakatanggap ng warning dun sa channel nila. Makikita nila kagaya ng ganito, na demonetized na sila. Ngayon, tignan naman natin kung ano-ano yung pwedeng gamitin na pwede nating i-reuse na material at gawing content natin. Number 1, using clips for a critical review. A scene from a movie where you've rewritten the dialogue and changed the voiceover. Replays of a sports tournament where you explain the special moves of a competitor did to succeed. Reaction videos where you commented on the original video. Edited footage from other creators where you add a storyline or commentary. Nakita niyo po yung mga inalaw ni YouTube? It's because kaya po siya inalaw kahit na content ng iba kasi meron kayong inambag na value, meron kayong reaction, meron kayong commentary, meron kayong reaction dun sa video na yon, hindi nyo lang basta-basta kinuha at nire-upload.
ulit. Now, ano naman po yung magva-violate dito sa reused content policy? Basahin po natin. Taking someone else's content, making minimal changes, and calling it your own original work would be a violation of this guideline. This policy applies even if you have permission from the original creator. Reused content is separate from YouTube's copyright enforcement, which means it's not based on copyright permission or fair use. This guideline means sometimes you may not get claims against your content, but your channel may still violate our reused content guidelines. So malinaw po kahit papaano, no? Dito ang gustong mangyari ni YouTube, kahit na kumuha ka ng clips sa iba-ibang TV shows, short clips, sports, or kahit ano, basta magbibigay ka ng significant value by putting narrative, commentary, reviews, reaction, basta po magbibigay ka ng significant value dun sa video, that particular video will be allowed to be posted on your channel and can be monetized. Ulitin ko po, no? Pwedeng ma-monetize yung mga yan based from YouTube's policy. Ngayon, anong magiging epekto pag violate nyo to? Number 1, stop monetization. Hindi ko na po naman siguro kailangan i-explain pa, no? Mahihinto yung ads, mahihinto yung revenue nyo, wala po kayong kikitain kay YouTube. Suspension po ng YPP, which means pati yung mga tools, yung creator studios, yung mga yan, natatanggalan din po kayo ng permission to use. At yung pinakamasakit, pwede pong i-suspend and i-terminate yung channel nyo because of violating these policies. How will you know? Paano nyo po malalaman kung meron kayong nilabag o malapit na ma-takedown yung mga channel nyo? Simple lang, mag-email po sa inyo si YouTube. Pero aside from that, syempre, bibigyan nyo rin naman kayo ng options on whichever course you may have to take to resolve that issue. Pwede nyo rin naman silang kontakin. Kahit pa paano, yun din yung maganda kay YouTube. Bibigyan nyo kayo ng several warnings, bibigyan nyo kayo ng email, although hindi specific minsan, take note, minsan sobrang broad or vague ng email. But then, you have Creator Studio Help. Pwede po kayo mag-reach out sa kanila kay Google, pwede kayo mag-email sa kanila. Meron silang helpline, pwede po kayong magtanong. At bibigyan nila kayo ng detailed instructions kung saan mahahanap yung sagot at bakit nangyari yun. Now next, kung nakakita na po kayo sa mga description sections na disclaimer, ganito ganyan, no infringement intended, this is only for fair use. Let's talk about this. Fair use. Ano po ba ang fair use? Paano siya gumagana at saan siya nag-a-apply? Ang fair use po ay isang batas na nagsasabi na pwede kang gumamit ng isang copyrighted material even though walang permission sa owner, provided, number 1, yung purpose ng paggamit nyo. It should focus into something that is transformative o nagbibigay ng ibang expressions or meanings dun sa ginawa niya. Diba? Na hindi lang nagmukhang basta-basta kinopya. Yung nature ng copyrighted work. Normally, yung mga factual, yung mga makatotohanan is most likely to be allowed sa fair use policy versus dun sa mga fictionals. The amount of substantiability. Ang ibig sabihin po nun is kung ano ba yung pinitas nyo dun sa isang pelikula. Like for example, meron kayong pinanood na 30 minutes na palabas. Pumitas kayo ng tigda 2 segundo, ganyan-ganyan. Tapos merong isang parte, pumitas ka ng 5 minuto. Pero yung mga segundo naman na yun, yun na yung climax or highlight ng palabas. Na dito pinanganak yung bida, dito namatay yung bida. Versus dun sa kinuha po natin ng 5 minutes whereby it's just a flat line. In this case, mas mabigat pa po yung mga 1 second, 2 seconder na pinagpipitas natin kumpara dun sa 5 minutes kasi yun na mismo yung essence ng movie. And dun niya po mini-measure yung substantiability nung kinuha nating mga clips. And lastly, yung effect nung pagpitas natin dun sa mga clips na yon for market value purposes. Ibig sabihin, baka naman po yung pagkuha natin na yun mas malaki pa yung kinita natin kumpara dun sa may-ari. It might be that what we're doing is about to harm someone else's potential income. Syempre naman, hindi naman po fair yun. Tayo na yung nangopya, tayo pa yung mas kumita. Imagine nyo naman po, yung nangopya sa inyo, mas malaki pa kinita niya kumpara sa inyo. Alright. Do take note, however, that fair use policy is governed by the law and not by YouTube. Hindi po yan policy ni YouTube, policy yan ng batas, and it varies from territory per territory or country per country. Iba po ang tawag sa fair use sa US kumpara sa UK o kung saan man. Posibleng magkakaiba ang tawag nila, but then at least yung essence ay isa. For example po, sa US, pwede niyong gamitin yung fair use sa commentary, criticism, or news reports, but also
put in mind na hindi dahil sa sinabi nyo ginamit nyo yung isang asset for fair use, nagbigay kayo ng credit o kaya nagbigay kayo ng disclaimer, ibig sabihin nun, protektado na kayo ng fair use policy. Kasi po again, since this is being governed by law, sa US, only a judge can determine if it was used under fair use policy. Now, marami po nagsasabi, no, pwede kong kunin to, pwede kong under 8 seconds. Actually, ako ginawa ko rin po to di ba? Kumukuha ko ng ibang clips dati from other contents, nilalagay ko sa video ko as meme, kasi may mga kumakalat po na sabi-sabi, pag yung video clip nyo is under 8 seconds, pwede nyo ilagay yan, hindi kayo makaka-copyright. Pero in fact, sa fair use policy po, walang specific duration na nagsasabing automatically protected na po kayo under fair use. Kaya po, pag meron tayong mga video clips na nilalagay sa content natin, we're putting our channel or ourselves at risk into receiving a copyright claim or a takedown. Pwede po however, pwede nating i-argue, no? Pwede tayong makipag-argue na, hey, I just used this, ginamit ko lang po tong content na to for fair use, but then take note again, it is only the court who will decide if what you made falls under fair use. Hindi po si YouTube. That is also one of the reason kaya naman si YouTube gumawa na siya kagad ng automated tool na pagka-upload nyo pa lang minsan makikita nyo, nagki-claim na kagad ng copyright ID. Hindi po yun para mapasama tayo or content natin. It's the opposite way around in fact. Mas maganda na yung sasabihin niya sa atin harap-harapan. Sa simula pa lang sinabi ko na sa iyo kagad na meron ng may-ari nitong clip na nilagay mo sa content mo so you can do something about it on an early stage. Kesa naman po umabot pa tayo sa korte, let's say for example yung Sony BMG Records o kaya naman Paramount Pictures o kung ano man, yung magdemanda sa atin kasi basta-basta natin ginamit yung content nila that didn't even fall under fair use. So try nyo po. Before kayo mag-upload publicly, gawin nyo po muna siyang private or unlisted. Let it sit there for quite some time. Pag na-process yan, malalaman nyo po yung details ng video nyo. Please, ba't ganun? Dati naman wala siyang copyright. Bakit ngayon meron na? Dati naman malinis, bakit ngayon ganito na, limited na yung ads? Kasi po syempre, yung trigger may come from multiple forms. Maaring nakalusot yan kay YouTube, pero nakita nung may-ari. Tapos sabi nung may-ari, report ko to kasi akin to. Then re-reviewin ulit ni YouTube yung content nyo. Then that's the time na posible pong may strike kayo or malalabelan kayo na magiging limited yung ads or revenue na papasok po sa inyo. Pero teka, kung bago naman po kayo dito sa channel natin, i-click nyo na po yung subscribe button at hit nyo na rin yung notification bell para naman po updated kayo sa mga bagong videos natin gagaya ng ganito. Yan, meron pong isang pahabol. Meron pong nag-comment sa baba si #me or #mi about Creative Commons. Ano po ba yung Creative Commons? Isa po siyang klase ng lisensya na nagbibigay ng lisensya dun sa original na may-ari ng trabaho niya para ipagamit sa iba at inaalaw po yun ni YouTube. Basahin po natin ng mabilis. Creative Commons licenses give a standard way for content creators to grant someone else's permission to use their work. YouTube allows creators to mark their videos with a Creative Commons license. You still retain your copyright. Kayo pa rin po ang original na may-ari nyon. Ang pinagkaiba lang po, binibigyan nyo ng karapatan or lisensya yung ibang creators na gamitin yung gawa ninyo. Take note, pwede lang po kayong mag-mark ng content ninyo as Creative Commons. Unang-una, of course, kung 100% original gawa ninyo yon, walang copyright claims, walang strike, walang whatsoever, malinis na malinis, then go ahead, you are free to mark your content as Creative Commons. Sana po kahit paano nakapag-share na naman tayo ng bagong kwento na base sa katotohanan. Kung meron po kayong gustong i-discuss natin sa susunod na video, please feel free to drop a comment. Ako po personally yung magre-respond dyan. And kung natuwa naman po kayo dito sa video natin na to, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para naman po updated kayo sa mga susunod na videos natin. Kagaya ng ganito at i-share mo na rin sa tropa mo para stig. Last portion, a huge shout out and thanks to these people na nag-comment dun sa last video natin. Talaga naman nag-effort sila. And as a content creator, I really appreciate those comments and feedbacks na nilalagay nyo po dun sa comment section natin. Sulat na po kayo. Maraming salamat Jean Sinji, Mary Olege, Analu Salufrania, Quincy Alcantara, Langhap Sarap Pinoy, Bunene TV syempre, Sersons YTC, Naneth Vlogs, Kitty Cat Vlog,
Ninja, ni Ted Vlog, si Ted Vlog po ito. Rainy Manalo, Ongbu Channel, Bunay na TV po ulit. Bea Glamour, Mama Boo Vlogs, Loris Escobar, Rose Pindot's Kitchen, syempre, ayan. Tom Zach, Is a Lady Videos, Sweetie Ann, Langhap Sarap Pinoy ulit. Ayun, CLP John TV, ito, siya po yung nag-request ng content natin ngayon, ano? Big Silog, kapatid nating motovlogger. Si #me, ayan po, siya rin po yung nag-request tungkol sa Creative Commons. Asian Cooking with MJ and Vlog, bago po nating kaibigan, super supportive. Thank you po, Asian Cooking with MJ and Vlog. Teens Breast Cancer Survivor. At syempre maraming salamat din po dun sa mga ibang nanood. Pasensya na hindi ko kayo nabanggit. Comment lang kayo para mababasa ko yan sa next video natin. At kung natuwa naman kayo dito sa video natin na to, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para naman po updated kayo sa susunod nating videos kagaya nito. At i-share mo na rin sa tropa mo. Kahit sa mama mo, pwede. Salamat po, salamat.